Nga. Guys. Nangumpra ka? Ito guys. So, mau ni ang nakumpra karon guys. Ano siya guys? So, mau ni siya tanan guys. Import with charger na. Wow! Chargers. So, wala siya ito iya guys. So, ito na lang mo continue mga kabingers sa ubos ha. Yes, kay bawal mag-video. Bawal. So, Moni. mo na ito mga kabingers. Ended na. Bisa ko pa intro ba? Ended mo dahil. So, dire may nangumpra guys. Jason ang pangalan daw ang tag-iyaan ni nga shop. So, barato rin yung ilaha dire. So, ari na mo. Many hours later. Hi guys! May gabi ni mga banan. So, welcome to our YouTube channel. So, karon pa may maka-vlog kung balik guys. So, dugay-dugay na may wala ka-vlog. So, among gi-vlog, among pangumpra sa amuang shop. There sa Sangi, beside Balamban Liampo, Sangi proper. So, nangumpra na may kay nakahula man mig money. So, sa nakahula man money, kabaw na kaginta kasi thank you so much. Si Mom, thank you so much Mom Erin. And so gay na wala din mi nag-vlog kay tungod busy kimi and nagdansa kimi mga dalat. So lisod kay dalo na akong cellphone sir. Short ra kayo among gi video gay na nga nangumpra mi dito ka asa to sa Imol Taging no. So nag-wholesale mi. So may na lang naka-discount gamay and daghan sa mig napalit sa among gamay nga money. So mo ni siya guys. Dara na silang ga. So busy na siya and dara mo mga napalit. So mo gani siya guys. Mo sa na siya. Ganahan mo mamalit. There is a Miniel Vlog Official lang yung pangalan sa mong shop. In short, MBO. There is a laray sa Balamban Liampo at Sangit proper at isa. So, mali siya ang mga case. So, barato rin siya guys. Affordable rin kayo ni ma-afford ninyo. And pwede rin sa mukhaan nyo. And kani siya sa mga tempered na mo. Nara, kompleto nito na. And sa mga memory card and USB na mga hard drive, SSD na asad ni. And sa baba, namin mga headset. Mga headset sa kuwan. Kompleto na siya. Headset sa Oppo, sa Huawei, sa Redmi, Vivo. Nasad ni headset sa para sa computer. And nalinda sa dimig mga mask dire tag 5 rada, tag 5 ra ka sa 5 ra mask. And the charger sa day, namalit ni yung charger, headset sa dire. So barato lang sa nimong headset, maka-discount sa mo. If mo hangyo mo pero wala di hangyo. So dara mo mga charger kompleto sa ni. So wala pa naman na display mo ba kay di ka po pa man ni. So ugma na nako ipakita niya tanan. And dara pa jud sa mga keyboard and battery sa laptop. So mouse, wala pa may kapalit ang mousepad and the speaker. Napsad mo yung speaker, barato rin na mong speaker. Kani barato rin ang speaker na mo. So arin na mo sa Miniel Vlog Official. Laray sa Balamban Liampo at Sangi Isa. So dire lang mo guys, pangita na mo din and dara, ano na siya. So mo na siya mong shop. Gamay na gini siya among shop guys. So may nainayang nagiging na mo, makapangumpra na sa mipon. If makakorta may karaturin, so wala pa man kay budget. So kanang kuha lang sa case lang sa if kaluyan mo mo sa makahatag if madrasyan mi. So mangumpra na sa mi. Ano mo uniform po sa Miniel Vlog Official guys. Yes. Sa shop no guys. Sila uniform. So ang likod na kay technician sa layo ni nga friend ani. So mga to guys, duha mi ka book technician dere. Usa sa cellphone, pag-timer na mo. Then ang usa po yung technician ako laptop cellphone. So guys, anyway guys, sa cellphone dili pa kay kumutira. So sa laptop kay kung tirahon din nimo. So nagmaster ako may cellphone phone. Pero ang yun na dyan akong i-master is laptop. Lain pa yun sa laptop. Aside sa laptop, kung sa'yo tirahon nimo. Yun na. Bukagi. So, muna na siya tahanan. Saan may mga adapter dere guys sa inyong mga laptop. Basig guba na yung mga, basig guba na yung laptop. So, nangita siya lain nga pin. So, naani din and mga
USB, barato ra jud kay siya guys. So ari na mo sa Miniel Vlog Official in short MBO. So gayon na gyud wala jud mi ka-vlog gayon na kay kapoy na jud, and dili sa daw pwede mag-vlog dito. Dili sa daw kuno pwede mag-video dito. So nag-video may short ra jud kayo. So mo to ipakita na mo ninyo. So thank you sa mga ni-subscribe na mo. Hapit na may 4K subscriber. Please subscribe. Don't forget to hit the notification bell para ma-update mo sa mga bagong nga videos. I-like and i-share ninyo o ganahan mo sa mga videos guys. So Please subscribe. So na siya. Thank you kayo ni Lord Jesus na mo ni hinahinay lang jud among business, and puhon basig mo lambo na ni or mag-successful pon if kaluyan man jud. So dapat lang kuan lang jud mi, manikamot lang jud mi sa maayo nga pamaagi, and basta moro to siya tanan guys. Wala na ko masultian, gikapoy ko as in gikapoy jud ko kay gikan mig sibugay na nangumpra mi dito. So sayo mi na uli mi mga hapit na size. So moro to siya. Bye bye na guys. So please don't forget to subscribe to our channel Miniel Vlog Official, and to follow us on our Instagram, on our Facebook, and TikTok. Moro siya. So TikTok. So bye bye. See you in our next vlog. So thank you for watching this vlog. Bye bye. Bye bye. Langga, bye bye. Bye-bye. Bye bye. Mwah. Mani siya mo siya. Civil class na lang sir. Ito na po yung parang baligya. Display na ito diriging. Or ikip na natin tayo. Budak-budak. Mure ka. Ayaw din doon. Ako to.